na po yung hilig mag-edit ng video at saka nakaka-problema kayo sa mga videos nyo meron pa tayong solusyon dyan guys. Kung gagamit ka po ng mga high resolution kagaya ng 4K resolution kasi pinakamagaling gagawin yan naturo ko po sa solusyon sa audit videos guys. Ito po guys, lalo na sa 4K pag magamit ka ng converter na kagaya nito guys na mayroon ng 4K tapos compare dito guys sa mo gagawin din guys magdadamag tayo ng edit na kailangan natin din guys ano tayo mas mabilis kasi convert mo siya sa 4K YouTube siya pero 4K then after that upload mo sa YouTube automatically mabilis yan sa ma-upload dahil YouTube siya pero 4K yung resolution niya so napaka-upload guys ito po guys yung Lite Codec So guys,